What's up mga bro, magandang araw sa inyong lahat Nandito na naman tayo, nagbabalik para makapag-share sa inyo ng mga tutorial patungkol sa ating mga motor Una sa lahat mga bro, nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil meron pa tayong pagkakataon para makapag-share uh, ng tutorial patungkol sa ating mga motor At ngayon nga mga bro, sasagutin ko lang yung nagtatanong Kasi dumadami yung nagtatanong tungkol sa barako Nakukumpi sila tungkol sa wiring ng CDI ng barako Kasi mga bro, meron tayong barako 1, tsaka meron tayong barako 2 yung sida ay ng barako 1, po pwede mong gamitin sa barako 2. Pero yung sida ay ng barako 2, hindi mo po pwede gamitin sa barako 1. So, uh, based on my experience, tama po yun. Kasi magkaiba yung, hindi totally magkaiba mga bro, kulang yung wiring ng barako 2. Kasi yung ating barako 1, yung CDI niya mayroon 6 pin na wire pero yung 5 wires lang yung ginagamit. Tapos yung ating CDI ng barako 2 is 4 na wire lang. So hindi magka-igi, di ba? Pero yung sida ay mga bro ng Barako 1 ay pwede mong gamitin sa Barako 2. Pero yung sida ay ng Barako 2, hindi mo mapapaandar yung Barako 1. So ayan yung sasagutin natin ngayon. Siyempre, bago natin umpisahan, Bible verse muna tayo mga bro. At ang Bible verse natin ngayon araw ay nakasulat sa Kawikaan 1.5. Upang marinig ng pantas at lumago sa ikatututo at upang tamuhin ng taong may unawa ang magagaling na payo. Ayan yung ating Bible verse. At kung nakita nyo, Okay na yung ating blackboard. Blackboard. <laughs> whiteboard pala mga bro. Yan, whiteboard. So, dito tayo magdodrawing ng diagram para may paliwanag sa inyo yung sida ng barakuan. So, kayo naro pa pala mga bro, ang pag-uusapan natin is yung sida ng barakuan. Ano? Yung connection lang. Para lang mayroong kayong idea. Tapos, kung gusto nyong pag-usapan natin yung barako to, gagawa natin ng panibagong video kasi hahaba masyado yung video natin. Ayun na nga, bago natin umpisahan, kung bago ka palang sa akin channel, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and hit na notification bell para po lagi kayong updated kung meron tayong mga videos na i-upload. yan mga bro, nagbabalik tayo kung nababasa nyo yan Kawasaki Barako 1 CDI Wiring Diagram Kung hindi nyo alam mga bro mayroon tayong Barako 1 at mayroon tayong Barako 2 At ang pag-uusapan natin ngayon ay yung CDI ng Barako 1 Ano ba yung CDI mga bro? Ang ibig sabihin yan Capacitor Discharge Ignition Kung hindi nyo alam yung function yan sa motor mga bro, napakarami ko ng video nyan, halos pare-parehas lang naman yung function ng CDI sa bawat motor, iisa lang yung trabaho nila pero nagkakaiba-iba mga bro yung kanilang mga wiring diagram. Ayun na nga, mayroon akong mga diagram ng 4 wires, 5 wires, 6 wires, 10 wires. Yan yung pang row 0135 na LS, magkaiba sila. Ngayong araw mga bro, ang pag-uusapan natin ay yung CDI ng Barack Ayan, para may yung video natin, umpisahan na natin. Pasensya nyo na mga bro, wala tayong actual na CDI ng Barack So, lalagyan natin ng drawing yan. Yan sana malinaw sa inyo mga bro Ayan. ito yung ating socket ng CDI tapos kung hindi nyo alam mga bro yung CDI yung CDI mga bro ng uh, Baraco 1 ay nandito sa taas di ba kadalasan na CDI is nandito yung kanyang mga socket nakaganon yung CDI for example ito yung CDI dito nakaharap yung kanyang mga sakit yung sa barako mga bro is nandito sa taas Baraco 1 at Baraco 2 parehas lang sabi ko nga sa inyo, ito yung sakit ng CDI ng Baraco 1. Tapos kung napapansin nyo, mayroong anim na terminal yan. Isa, dalawa, tatlo, 4, lima, anim. Tapos yung isa dyan is naka-disable. So wala ito. Yan. So alisin na natin yan mga bro. Ngayon, meron na tayong natitirang lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Saan ba papunta yung mga wires na yan mga bro? Yan yung ituturo ko sa inyo. At sana masundan nyo. Sana ma enjoy nyo yung video na ito. Unahin natin mga bro yung itong wire na ito. Yan. Tapos ituturo ko na rin sa inyo mga bro yung color coding para hindi nakakalito. Ano? So unahin natin to mga bro. Ito. Saan ba to papunta? Yan. Sa so, yan. Ito yung mga bro yung wire. Ang kulay ng wire na ito mga bro ay kulay brown. Lagyan natin ng kulay brown. Nababasa ba? Yan, nababasa naman. Ang kulay brown mga bro, papunta po yan ng accessor wire. Ano nga yung accessor wire? Yun yung wire na pag sinususuyin mo yung motor, nagkakaroon ng supply. Yan yung accessor wire ng Kawasaki. Kulay brown. Papunta po siya sa positive ng battery. So, ibig sabihin, ang ibig sabihin lang yan mga bro, yung Kawasaki Barako 1 ay battery drive or DC drive yung kanyang CDI. So, battery operated yung kanyang CDI. So, maliwanag, papunta siya ng accessory wire. Yan. Dito rin mga bro, nakatap yung kulay brown na galing ng regulator rectifier. So, maliwanag tayo dyan mga bro, ha? Okay na tayo dito sa kulay brown. Isunod natin naman yung iton sa taas. Wala tayong roller mga bro na ginamit, eh. Kaya, pagpasinsyaan nyo na. Ito naman mga bro ay kulay black. Maliwanag, kulay black. Yan. Saan naman papunta yung kulay black mga bro? Yan po ay papunta ng ignition coil. So papunta siya ng ignition coil. Oops, hindi nakita. Papunta ng ignition coil, simple yung ignition coil, papunta yan ng spark plug. Kasi mga bro, yung ignition coil, alam nyo na yung function yan, di ba? So, napakarami ko ng video niyan. Spark plug. Yan. Pagpasensya niyo yung drawing natin. Halatang <laughs> <laughs> nagmamadali. Yung black color papunta ng ignition coil. Yung ignition coil papunta ng spark plug. Okay? So, okay na tayo sa dalawang wire mga bro. Ano? Dito naman tayo sa gitna. Yan. Dito tayo sa gitna mga bro. Yung gitna na yan, dito na natin nilalagay sa baba ano? Yan. Ang kulay po niyan ay black with yellow. Yan. Alam nyo naman kung ano yan mga bro sa kadalasan sa mga Kawasaki. Yan po ay ground or negative. So ito po ay ground. Yan. Ground or negative. Okay na tayo mga bro sa tatlong wire. Dito naman tayo sa isa, sa taas. Ano naman yan? Yan po, ang kulay niyan ay yellow na may stripe na white. Yung wire na ito, yellow na may stripe na white. Yan. Yan po ay papunta ng pulsar. Papunta po yan ng pulsar. Okay? Paano ba yan? Isa na lang yung natitira. Saan ba papuntayan? yan? At anong kulay ba yan? Ang kulay po nito ay Green Na may stripe na white Green Na may stripe na white So ayan mga bro Saan ba papunta yan? Papunta po rin yan ng Pulser So yung dalawang wire na ito mga bro Na magkatabi Ayan Yung dalawang wire na yan magkatabi Papunta ng pulser So magtatanong kayo bakit dalawa yung papunta ng pulser kasi mga bro yung isa niyan as is ground iba lang yung kulay niya Kaya mga bro ang kaibahan ng sa CDI ng Barako wala ito yung yellow white na yan wala yan Kaya hindi gumagana yung CDI ng uh, Barako to sa Barako wan kasi nga wala itong yellow white Siyempre, magtatanong kayo kung pwede natin makonvert, mapagana yung CDI ng Barako 2 sa Barako 1. Ay, pwede, pwede. Napaka-basic lang yan, mga bro. At ayun lang yung, ayan, napaka-simple lang yung tutorial natin ngayon. Para lang dun sa nagtatanong. At sana naman, mga bro, maliwanag sa inyo. Uulitin ko lang, mga bro, yung sakit ng CDI ito. Ayan. Lima lang yung gumagana dyan. Uh, Naka-disable tong isa. Wala yan. Walang kaso yan. Ayun na nga yung kulay brown dyan, papunta ng accessory wire or battery positive, siyempre duman muna siya ng ignition switch kasi hindi naman pwedeng nakarekta yan sa positive ng battery kasi laging may supply yan. So, malulubat at malulubat yung battery nyo dahil laging naka bukas siya ang CDI, lagi siyang may supply. E, alam nyo naman yung CDI mga bro, meron yan mga uh, electronic parts sa loob. Kaya malulubatan kayo ng battery. Kaya yung brown, dumaan muna siyang ignition switch. Yan. So, bari, nagkakaroon lang to ng laman mga bro. Pagwas na na sinusiyan yung ignition switch nyo, inun nyo, saka lang nagkakaroon yan. Yung kulay brown. Tapos, yung kulay black, papunta ng ignition coil yan. Tapos, yung black yellow, ayan, yung sa gitna, ito. Papunta po yan ng ground or body ground or negative. Yan. Tapos, yung yellow-white, yan po yung papunta ng pulsar. At yung green-white, papunta po yan ng pulsar. So, sana mga bro, naiintindihan nyo yung tutorial natin ngayon. Hanggang dito lang yung video natin. Kung meron pa kayong gustong itanong patungkol sa inyong mga motor or mga request na gusto nating pag-usapan at itapik, huwag nyo pong kalimutan i-comment. At pag may oras tayo mga bro, sasagutin natin yan. So, ayan, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa panonood At ride safe kayo lagi.